Kaya naman din. Naka-chicken na kayo? Wala pa. Chicken lang. PUBG yun, di ba? PUBG. Yung? Anong PUBG? Chicken dinner. Oh, chicken. Chicken. Ano yung attachment mo sa ano? 41. For 38 sa akin din. 40 pa pala. Craig. Car 98. Gangnam Style. Papa Bogli pala kasama natin ha. Kala ko si Santino kanina. Si ano kasama namin kanina? Si Ikong. Kami tatlo ni Makoy. Oo. Last game na siya. Agency suspensor, takedown. Sayang, wala pa. 13. May friend ako dito, ano, nakakalaro ko siyang galing niya, puta. Guns pala. Five field grade. Sayang, wala pa. GNC 69 ang guns, di ba? Ah. 50. Anong magandang SMG ngayon? Bullfrog? May 9 bullfrog. Ay na. Mac 10. Malakas pa yung Mac 10, di ba? O, Mac 10 ako kung kesa sa bullfrog. Mac 10. Ayaw mo ipa-level yung PPSH. Ano yan? Yung ano? Yung bagong baril. Malakas din eh. Ma-recoil lang. Ano yan? Yung PPSH 41. HD41. Ano yan? Assault or ano? SMG. SMG. Ito? Level 10 na. Kaya nga, maganda laro to eh. Tsaka yung sniper na Swiss. Maganda laro. Swiss na sniper. Swiss 32. Ay, hindi ko alam pang. Swiss knife. Yun na nga. Baka. Lakas pa rin yung malakas pa rin ang Mac 10. Ay, Max. Max pa rin. Max. Oo. Naka 5 kills ako kanina eh. Nice. Pa rin. Ako, maglalaka ako sa para. Para. Game. Sige. So, Camel to na to? O chicken? Lods, balita. Ayos lang, Lods. Ayos lang. Pan. Pabuhat, Lods.
Try ko ulit yung M16. 16. Malakas ba yun? M16 saka yung pa rin gagagamit ni Papa Javi. Ano mga ginagamit ko eh, si kilala niya sino to? Ito si Dubs. Si Zash Dubs. Kilala Hindi niya ko pa si napapanood. Zash. Ano gamit niya? Mga AMAX, mga mate. Marami siyang ginagamit ngayon mga meta. Wala akong AMAX din. Nakikipulot lang ako. Yung CA MP5, CA8, yung AK, LC10. Yun yung mga ginagamit niya. Meta World Peace. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. AK no malakas tol, no? Oo, A. AK-47. Masakit din. Enough practice. Time for the real thing. M13 parang OG din eh. Pero ininahan din. Oo. Let's go. Pre. Oo, walang tatalunan ha. Mga pusher dyan, pusher. Mga pusher ha. Battle Royale. Alright, soldier. Mark and Saan drop. tayo babagsak? Sa Camel to? We've got gas closing in fast. Bonya, siguro. Tara, Diretso sa pwede. butas. Located a bounty contract. Scavenger contract located. Scavenger contract located. A bounty contract. Scavenger contract located. Pero scout din dito. Confirm that. Scavenger contract located. Saan tayo? Tingnan muna natin, Tayo sa tingnan mas natin. malayo. Siguro. Tingnan natin. Sa area muna tayo. Area muna tayo. Area. Tapos patayin sa A. Hostile maneuvering. Doon tayo sa malayo. Dito, meron din. May isang squad din dun. Enemy soldier incoming. Ulit tayo. Chopper lang. Kinuha dito. So, ikunin na natin yan. Supply box located. Routes are secure. Contract updated. New objective identified. Yung chopper lang ang kinuha ng kanina eh. Kasama ko. May nag-drop dito ha. To. Sabi ko, Updated. Move to the next location. Primary objective accomplished. All supply boxes Yes. found. Tara. Market. Tara. ito sa akin man. Uy, may nagpark. Tangina, wala akong baril man. Pero din sa Eder, dami din. Ay, tangina na dito. Pusa. Nakit ako. Atras tayo, atras. Atras. Bounty ka. If you survive, you earn your freedom. Fight's ready. Pasok tayo. Get ready to fight. You're next.
Hirap pa paglaban dun. O magulag tayo. You return to the front line. You lose, your fight is over. Kung nabuhay sila, pwede tayo mag-loadout. Kaya nga. Sana mabuhay sila. Looking a little worse for Yo, wear. You're heading back to base. nabuhay yung kalaban. It's not over yet. Pwede bumili. You can still buy your release. Kaya Op, may bumagsak dito sa atin, tol. Marcus. Tangin na, naglalag. Yeah. Kaya pala ano eh, Alam mo kayo, no? medyo malayo yung ano eh. May tao din, may. Pain is temporary. Identified most wanted contract. Patay ba, Lods? Dito pa. Ito pa. Hinahanap si ano Makoy. Mag-isa lang yan eh. Andito. Saan? Oh, Nice. Makoy lang malakas. Kaya na. Alam, bibiling kasi dyan. Dami ng pera. Pero pera pa dito. Thank you. Spotted some cash. Tara, loadout na. Sige. Kunin ko lang dito. Pinunsun O pala. Lang pa. Yung may kalibo ka dyan. May ano ko dito, 800. 400? May pera ako. 400. Sakto na. Anyone use body armor? Uy! Uy! Pushing, dalawa. Loadot. Evaded the enemy trackers. Dito. Idle shooter. Sige, loadout lang kayo. Loadout lang kayo. Loadout na kayo. Ay, dito sa likod. Sa likod. Oh, shit. Naikutan. Uy, crack mo naman. Na-flank ang po siya. Puta na. Dalawa. Kapuruhan yun ah. Naghahanap. Dito, may truck ka na dito. Rally on that vehicle. Ano ba gusto mo? Scabby or King? Camel to? Camel to. Identified most wanted contract. So na lang muna. Baka Supply run contract identified. Copy. Supply run. Mag-camel to ka lang muna. Nag-gets pa rin sa ano? Stadium. Wala na? May glitch? Hindi ko alam. Kasi meron may daw. update yun eh. Pero pa rin. Team glitch pa rin. Sa airport din eh, meron eh.
Takbo-takbo sa gilid. Uy, may tao. Sa stadium. Fuck it. I'm driving. May babaril dyan. Pinulan ko pa. Bilang may tao. Sarili. Fuck it. I'm driving. Ganda ba yung shotgun yun? Tapos baba mo na. Tayo na, hindi nakalabas. Abay, stuck ano. It's alright. Ah, Hello, hello. Hello. Yo. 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 Ano ako, may ginawa ako. Yo. Yo. Oh! Yung bita. Papatayo ka dyan, no? Kanina yun. Sa akin. Naglalaro. Naglalaro. Ang ganda ng bus ah. Kaya nga eh. Ano gamit mo dyan? Ang ano, voice mode lang. Libre. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Mic check. Di ko kaya. Ano kanta yun dyan? Ano lang yun, background music niya yun. Pag habang nagsasalita ka, pwede mong lagyan ng ano, background music. Pero hindi ko alam yung music. Diba yan? Iba-iba. Iba-iba yung ano yan, degenerate na ano, music eh. Walang copyright yan. Playtime zone play. You're going to Wala siguro sana. hostile dropping into the area. Watch the skies. So far wala pa namang ano, strike eh. Set mo lang ng 1.25. Yung DB, Oo. Para safe. naka-zero na ako eh.
Di ba ano yan? Mag-clip? Avoid the gas. Get to the safe zone. Hindi Basta ako wala. sure. Basta walang clip eh, ayos na ako. Saan tayo dyan? Where are we? Ayun, walang bala. Oh, dito. Alam dito. Scavenger contract located. Stand by for deployment. Scavenger here. Affirm that. Sabi ko, hindi ko kuha rin. Dami. Dami. Dami rin dami? dito. Dami rin dito eh. Bounty na lang. Dami, men. Tara, dito na tayo. Oh, dito. Bounty na lang. Bounty contract. Oh! Oh, shit. Huli pa. Targets are up. Get to work. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Bounty target has been marked. Kill them. Yun Di ako lang. makapalag. Enemy team is hunting you. Stay alert. Marami ring team na bumaba dito eh. Sa ano. Scavenger. Armor box talo. Yo. Tatlo na yung threat mo, men. Target is down. Well done. Wala Dalawa natin ulit. ng barrel dyan. Hindi kinuha yung scavenger ah. Umipat sa red. Lumalayo sila, lumalayo. Teammates done in. They're returning to base. GG. Kitang-kita yung puti. Supply box marked. Secure the package. Saan? Nasa quarry yung kalaban natin. Okay. Sa orange pin. Contract updated. New objective identified. Armor box tol. Marking armor. May ano ako, men. Side. Full frog. Kapulot ako ng palaka. Objectives updated. Move to the next location. May sasakyan. Layo. Bumaba. Fuck it. I'm driving. Enemies in the area. It's silent. Tumakbo sa kabila yata. Nasa loob. Gas is moving. Primary objective accomplished. Found. Ayun, ayun, oh. Ah. Dalawa. Gabi. Doon kayo dalawa. Oh, shit. Oh. Uy, naubos ang bala. Oh, shit. Dalawa yan. Dalawa. Gulag. Survive and you can redeploy. You have to wait for your turn. One. Yan, daya. May daya yun. Oh, daya Brixel. yun, no? Anong balita? Spoonik yan, ah. Oh, si Sponik. Sama ko sila, ano. Thank you. Got a proper Daily flight. flight. Get yourself sorted. You're up next. Wala nang Cold War eh. Wala nang cold Di war ba na loaded libre. yan? Loaded naman. Pero may mga baril dito. Mga naka-loaded na baril. Panggan lang pala. Pistol lang. Listen up.
up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Ay, nagawa tayo lahat. Napuso. Ang Mamahaling malaking puso. bagay yun. Loaded na dito. Ay, hindi. Mali yan. Ah, nandiyan na yung sound. Malayo ba? Enemy UAV overhead. Medyo. Okay. Layo tayo dyan sa may ano. May glitch eh. Stadium. Kaya nga eh. Yung pinost mo? Ikaw eh. Wait. Ay, wala palang pinto. Pistol. Waypoint marked. Ay, meron kayong extra plate dyan. Sabi na tayo ng marami ako dito. Hostile vehicle spotted. Saan? Wala. Kalaban. Makita men. Hindi na nag-glitch. Ah, dito na. Dito na. Huwag na. Ito, may armor pa dito. Marking May armor. Tara. Ba't ayaw? Makadaan. Hindi nakabuelo to. Tigas na yan, tol. Utang nang yan. Hindi na mababangga yung mga yon. Lang, patay tayo. Tayo tayo. Ayan. Pogi. GG ang mga puta. Ang Patay na si lapit. Pogi oh. Lapit. GG ang puta. Ba't hindi Bago na nga nasisira yan, yung mga yon? Hindi nasisira na yung ano, yung fence na yon. Epic fail. Budget yung nagpagawa. Epic fail. GG tayong tatlo dun ah. Apat pala. Patay. Jer, wag mo ipopost yan ha. Popos ko yun. Funny moments. Epic fail moments. Buti ikaw, nakatakbo ka eh. Failures of property. Nakasakay ka eh. Wala rin, hindi na ako. Pero matay. Kasi, pinark niya dun sa pinakamatigas na ano eh. Ang alam ko, masisira eh. Puro pala Di yun, ba puro nasisira kahoy yun pala dati? yun. Dati. Hindi. Siguro yung mga liliit. Tapos Hindi, truck pa yung ano, gamit dati. natin. Dati. Wala matigas yung Diba? pagkakapako. Bumalik na kasi sa ano eh, kung bagong gawa yun eh. Dati kasi luma na siya. Ah, oo nga ba. Nasa Eh, 80s pala nirenovate tayo, niya. ano? 80s na palang Balik na ginamit yun yun yung eh. ginawa eh. Kaya pala eh. Eh Pagka kasi nung marupok unang na siya panahon, nung unang panahon, matigas pa yung mga kahoy. Oo. Tapos ngayon, inaanay na. Ano, Inanay na, kumbaga. Tapos binago na yung stadium, gawa na. Wala Wala nang nang glitch. kinakonstruction pa yung stadium. Oh, under contraction pa eh. Under contraction. So hindi pala cheater yun, yung pinost mo. Glitch, oh.
Hacker glitch. Hindi ko alam eh kung glitch yun dati. Nag-glitch ka na. Nag-glitch ka eh. Doon ka lang sa ano men. Doon sa... Nakita ko sa TikTok eh. Paano? Nag-glitch. Na-activate o talagang Underground yan? pag nandun ka eh, advantage ka? Pag nasa baba ka? Target practice while you can. We're deploying. Namatay yung ano? Namatay yung may glitch. Enemy soldier incoming. Patay na pag-glitch. Napanood nyo rin yan? Yung... Into the AO. Practice na oh. Apat agad. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. May packet loss ako oh. Sir. Battle Royale. Mark a drop point for your team. Naka-Nvidia graphics card ka ba? Ano? Gas. Get to the safe zone. Bogli? Hindi. Kasi mayroong DDLS na feature eh. Bounty zone back mark. Ano meron? Yung bagong feature ng ano, Warzone, yung DLSS. DLSS enable mo. Ah, okay, nabasa ko. Optimize Maganda ba para yung sa ping? ano. Oh. Konti na lang, Bambi. Pati yun. Oh. Ay! Tangin ng yan. DDL, China. na ano ako, nakamal to. You don't get paid to bleed. Kamal to parachute. Camel to yun. Tangin ng yan. Camel to, camel to. Unang bagsak, kamal to agad. Oy, camel to. Oh. Meron dito, meron dito. Tantan. Wait lang. Dito. Grabe. Pabaril lang. Setting waypoint. Nawala? Nawala? Kaya ko Uy, dito lang ka. Ikutan tayo. Ika na ako nun ah. Gago rin. yun ah. Gago yun ah. Patay. Okay. Ayun ah. Oh. Huwag kang maglulot dito ng Wala. mag-isa. May tikba lang dito. Mga creatures dito. Nagsosolo ang Sabi ko. puta. Isa lang yun? Hindi, nasa malayo yung kasama siguro. Ah, Kung may kasama yan, tumulong ka agad yun eh. Dito. Oh. Tulad Okay. yan. Katulad yan. Sa iba nakatingin. Ganda pa ng mga gamit ah. Shotgun. uy! Dito sa akin. Hostile operator. Makita. Kaya nga, hindi makita.
Invisible? Dito, dito, dito. Right here. Ito. Gulag. Surviving earns them redeployment. Hindi ko siya napuruan. Flashbang. Dalawa, Jer. Dalawa. Tatlo, Jer. Ang inang yan. Parang inipon natin pera. Ibang team yun. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Wait for your turn now. Be ready. Here we go. Get yourself sorted. You're up next. Be advised, your Oi. teammate got their ass kicked. Sana wala ka pa ako. Nice. Win here and you return to the Patay ko front pa siya line. kahit delay. Lose your fight, it's over. Time to earn your freedom, soldier. Melee. Stand by for redeployment. Looted dyan, nawala yung chopper. Leng. Oo. Dang scotch rin, no? Salt mine na lang. Ano kukunin niyo? Tara. Located a bounty contract. Scavenger contract. Located. Salt mine of mine. Got lost. Next is cancel lost. She got mine. Kahit ka lang dyan, Bogli. Baka marami dyan. Oo nga eh. Maraming mga samang loob dyan. Uy! Di pa looted. Clear, hindi pa loaded. Gabi. Supply box ready for pickup. Kaya nga eh. Pero ingat lang. Papatibong to. Oo nga eh, minsan ganyan eh. Kaya nga eh. Enemy UAV overhead. Contract updated. New objective identified. Contract updated. New objective identified. May pang loadout tayo. Buy station. Understood. Bilhin ko muna siya. Thank you, Pwede na nga, Papi. kaya na. Oo nga no, pwede Ay, no. nandiyan pala siya, no? Makoy. Kala ko kasama natin. Ako na bibili. Enemy team is tracking your position. Parang ayaw mo ko kasama tala. Yeah. Akala ko nandito ka na eh. Kasama namin dito. Akala ko nabuhay. Kilaban ako dito. Kilaban ako dito. Dito siya. Hostile operation. Follow ko kayo. Kuha lang kami ng... Sa atas. Dito. Uy, shit. Tama na ba? Ito yung kailangan ng loads. Dito ka. Sa likod ng pader. Dito rin, meron dito. Dito. Jer. Dito, Jer. Huwag na, Jer. Heal. Hostile. Jer, Jer. Jer. Hindi ko makita ang puta. Ilan yan, tol? Isa lang yung nakita ko. Isa dito sa loob. May mga kasama kasi. Putang, ano, nakauna na. Kalodot. I found this if you need it. Hindi ko makita yung kalabang kanina. Sa loob. Malat tayo, Si malat. Daily ba ang ano? Si Daily ang host? Hindi Oo, ko alam. tol. Si Makoy yata.
Okay, man. Si Makoy. Kasi ako eh. Bakit tol? Lag ka? Oo, nagde-delay ako. Oo. Gusto nyo palit server? Try natin si Jer. Sino Okay bang lang. ano? Sino bang... Ano, try natin kung si Daily Flight o ako. Kahit ano. Sino magsa-server? Si Daily Flight muna. Oh? Ikaw na yung server. Nag-switch sa'yo. Paano mag-switch? Hindi, nag-switch na. Ikaw na yung nag-automatic. Ikaw na yung ano, server ngayon. Ah, Invite na lang natin wala si Bogli. ikaw na lang, man. Ikaw na lang. Sige. Pwede rin. Yun. Hello, hello. Yo. Yep. Ayaw ma-invite niyan. Pa-home tayo. Pa-home. Hello. Ako si Orange. Orange. Pa-home, eh. Para ma-invite natin sila. Home ko? Okay na. Baka pa si ano? Bogli? Yun. Pwede na? Oo. Let's go. Gusto siguro ni Warzone, bumili ako ng bagong ano eh, ng bagong GPU eh. Ayun, kaya naman yan eh. Piso lang sa'yo yan eh. Wala pang budget. Wala eh. Puro mahal yung presyo eh. Tumaas ng 50% eh dito. Hindi ko alam Oo kung nga eh. sa lahat yata eh, di ba? Worldwide. Kaya wrong timing pag bumuo ka ng PC ngayon. Target practice while you can. We're deploying soon. Meron akong ano, boss. Nag-assemble siya ng PC. Pang Facebook lang. Oh? Pang Parang 3D Facebook. ano, printing. Hostile dropping into the area. Ganda ng specs. Puta, binibili ko nga yung mga second hand yan. Paano pang Facebook lang? Tama siya eh. Alam mo yung 3D printing? Oo. May 3D printer ako eh. Yun lang yung pinaka, ano niya, ginagawa niya. Ayos yung mga parts niya. Playtime's over, mate. Oo, tas ano na siya, Facebook lang. Ayos siya na. Hello. Hello. Oh, chest. Hello, hello. Hello. MB. Set a drop point for your team, soldier. Keep the intel. Avoid the gas. Get to the safe zone. Scavenge up from here. Baka may sumunod Sana pa walang dito. nakakita dyan. Kilid. Meron pa rin. Una Team tayo, dalawa lang. wala sila. Isang team lang. Dito. Movement spotted. Negative. Cancel loss. Nahuli Apat sila. ko. Targets are up. Get to work.
I'll get it in the air. Tangina. Tayo ah. Dalag ako. I'm fine. Parang New Year sa'yo ah. Objective located. 2 year lang. Contract complete. All supply boxes located. Load up na. I'll get it in Sinong the air. nag-loot dito sa loob? May kalaban, may kalaban, may kalaban, may kalaban. Idle shooter, make for target Oo, location. kami ko yung dalawa. Bila ko yung AB ah. Mag-loadout na kayo, Tad. Oh shit. Ah, Kayo yung AB ako. Friendly UAV overhead. doon pala sa likod. Oo, men. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Damn, Now bro. go sort this fucker out. Na-loadout na. Tingin na. Tapos na lang ako dito, men. Miss ka na oh. Your teammate got a proper sortie. Send him the ball. Kunin ka yan? O, doon tayo sumayin Sige, sa sige. An- Load ko lang Adler. dito. Sa kapas ko. Ay, yan. Saan? Adler? Di ba Adler? parang ano hindi? Ano rin yan? Toddler. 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 Oh, last day na yan. Bata. Tapos na yung mission na yan. Parang scavenger dito, di ba? Oo. Yung Intel. Oo. Contract confirmed. Load ako Layo, din. Your teammate's done in. They're returning to base. layo naman. Taka na nakita ko yung contract. You've got gas moving in. Kung nasa bulag ako, nakita ko yung contract. Contract update. New objective identified. Glitch. Oh, shoot. Baka pwede mong kunin dyan. Oo. Yung contract. Diyan tag ako na. Dyan nag-pop yung ano. Sa katabi ng kalaban. May kalaban. Contract updated. New objective identified. Bibiga ng mga dala-dala ko. We're in safe zone. Watch for enemy. Vendor Tao dyan, men. Dito? Wala? Ako. Ha? Let's head to that vehicle. Tao dyan, bili tayo ng isa. Wala naman eh. Or, Sige, sige. Ulit lang ako dito. sige. Unahin nyo na si Makoy. Sige, sige. Sino? Kahit sino? Sino sa top, man? Ano lang. Kung sinong happy. Thank you. Tao ba dito? Getting waypoint. Wala pa akong May tao na-encounter dyan? na nakasama Wala dito. pa eh. yun. Load dito. So far, nada. Pag may bumaril, meron. Oh, pag Dito sa pinatay akin. tayo. Ah, meron nga. ATV, naka-ATV. Huwag mo nang barilin. Ay, papunta dito, pucha. Contract's done. Your payout limit Yeah, is yeah. increased. Hindi ka nang binaro. Lagay isa. Oh, ano to? Intel Summit Challenge complete. Yun yun, sa Atlas.
Ah, yun. Yung operator na yun. Hindi pa. Tatlo yan eh. Yun, pwede na. Loadout? Sige. Doon yan sa factory. Ay, nabuhay na pala siya. Ammunition ako ah. Sige. Blunder cash here. Iwanan ko na yung, yung pera dun. Para sa kalaban. Sige na. Friendly loadout drop on the way. Oy, may loadout. Pababagsak lang. Pre, yan. Hindi niya binili. Binili ni Makoy. Bagging supplies. Really ko yan, tol. Kababagsak lang ni Makoy. Wala. Tol, pa nga 100 bilang armor. Ito. At sala sa inyo, mga kaibigan. Uy, may ammunition pala, no? Dyan. Camping na, camping. Contact! Camping ito. Para manalo na tayo. Apat yun. Doon, bumaba yung isa. Yung apat, bumaba. Ay, paano na nanalo pa yun? Paplan ko sila, men. Paplan ko sila. Oh, thank you. Dito. Slate up lang ako. Dalawa. Loadout drop headed your way. Your teammate is sent to the gulag. They'll Aye. fight for a chance to redeploy. Gas is closing in. Relocate. King na lang, King. Mag-isa na lang? Oh. Tatlo yun. Oh. Toto nandito. Sa ano? Ulit sa bahay. Those positive targets dusted. Solid work. Pero baka papush yan ah. Papush yan. Ay, dali ako. Mas mahirap, Nice, nice. mas mahirap kung i-aim tong Emax Likot, no? Pag malapit na talaga, Yun ang ginamit ko eh. yung scope ko kasi Oo. walang hindi May bagay yung scope ko. dito. Loadout. Gugos na ako. Try ko ulit ng hog ko. Patay na yun. Ubus na. Gusto na Tapos ni Makoy yata o si Bogli. Makoy. Hindi, hindi naka... Ano sa akin yung skill. Try ko nga tong Ba't hindi hog. nagre-record? Malakas pa rin ba to? Satchel dun sa mga bahay, ah. Oo nga pala, balikan ko yung gamit ko. Ay sana, nag-ghost na lang ako. Pucha. Hindi, okay lang. Ibabagsak pa naman. Pero, Balikan ko yung dami. Gas is moving. Ito tayo UAV tol. Para alam na. meron ako. May sobra pa, oh. Bili na lang ang cluster. Let's take it. Marking armor. Ito pera tol. Ito. Ano bibilin? Ikaw, UAV ako, ano sa inyo? Kill streak na lang. mamaya na tayo Armor ko, mag-self-rep. Bili ako ng armor ko Yung sukli. Ito. Ay, hindi na, hindi na. Marking armor. Meron pa doon sa baba. Ito, self-rev, oh. First aid here. Papi. Si Papi, manyanyo. Friendly UAV Wala na kasi ang overhead. gulag. Marking armor. Marking armor. Mark Negative. the buy Cancel station. load. Oh, gas mas oh. Tara, tara. Pati mo, nyanyo. Saan yung drain up mo na ano?
Ayan, ayan, oh. Nasa. Armor. Ay, nandun. Yan. Ito, patawid, oh. Alright. For target location. Tara, guys. Hindi natin ito. Yun pala. Uy. May sakyan, King. Ito na, bumalik na yung King, yung pumatay sa atin. Marking rally point. Have eyes on. Ayan yung sasakyan. Ah, bibili, Kukuha ng bibili. sasakyan yan. Tara. Pili. Nakabili? Sa baba? Oo. Nakabili siya. Copy all. Sige, Nakasakay siya eh. Nakasakay siya eh. Bilang. Headshot natin yan. Sakay isa, oh. Driving. Layo. Tara, ano? Tara. Saan tayo? Mine. Nasa gitna na tayo. Baby. Push natin yan. Sayang. Okay. Yun o. May kasama na yan ah. Dito. Nasa likod. Nice. Tatlo sila pala. Apat. Ah, dito na. Target dusted. Solid. Sa baba. Shit! Sige, patay mo na. Patay mo. Ang dami pala. Nice. Nice. Wipe na. May isa pa. May isa. Nice. Second mo meron. Sa baba. Sa baba meron ka. Kunin mo yung airstrike ko. Taas na siya. Airstrike mo. Airstrike, you are cleared, hostile. Papasok Bring yan. the pain. Nasa taas eh. O kaya bababa yan. Armor up, armor up, Ay, nasa taas. Pwede. armor up. Meron. Nag-cluster din, oh. Nagkakampi. Nagkakampi. Yun, sabi ko. Yun, lakas oh. Nice! Ginamit yung airstrike ko. Lakas ng shotgun mo. I love Anong shotgun yan? man. Galo. Galo. Oo. Easy. Pabili ka namin. Sana galo. Uy! Ay, sabi. King na naman, oh. Hindi ano yan, hindi harmful yan. Ito. Lakas. Wala bang sasakyan? Ayun. May buy station dito. May tao pa, may tao pa. Kaya Bumalik. na. May nabuhay siguro sa ano, bulag. Ayun, binalikan yung baril niya. Kaliwa mo. Oy! Sayang. Bumalik ano? Sa Nautilus. Binalikan yung gamit. Ako pala yung ano. Host. Sabihin niyo pag back ko ah. Sige, sige. Sayang. Ayos lang yan. Warm up lang yan. Jer, back mo Jer, tapos pakitingnan yung ping. Ano, palit tayo ng ano? Palit ng server. Ano pa rin kayo? Naglalag pa rin kayo?
Si Daily Flight naman, baka mas okay si Daily Flight. Gusto mo? Sige, sige. Try natin, experiment tayo. Ay, ano nangyari? Wala. Ayun, tama. Rinig mo ako. Yo. Wala sila. Hindi, dito. Ay, wala nga. Wala sila. Natin, man. Oh, nandito na pala eh. Ah, dito pala eh. Kala ko, naglag na ako eh. Kuran eh. Akala ko na wala kayo. Nakita ko pa rin sila kanina eh. Pag ano eh. Jer, wag mong palagpasin 100 ah. Ako yung ano naman. Sige. Si ano na, Ito pala, Daily Flight. sige. Nag-switch kami. Nag-switch. Okay. Try ko tong si ano. 92 men. 92 MS. Not applicable sa akin eh. Wag mag-shotgun, man. Oo, ano, meta ngayon yung mga shotgun. Ayun na. Kung ano, maggalo nga ako. Galo. Ako kahit anong baril na gamit ko eh. Wala pa rin. Kahit meta o hindi. Walang pinagkaiba sa akin eh. Kaya nga eh. Hindi pa rin ako nakakapatay. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy soldier incoming. Tara. Wala ka na. Promenade? Tara. Pwede. You'll lead them in. Gas is approaching. Scavenger Dalawang promenade eh. West o east. Yun. Yun. Saan kayo? Dito tayo sa circle. Oh. Okay.
Dito? Saan, saan? Kinuha, men. May kinuha di... Ah, sige, Ah, kinuha ba? Oo, kinuha dito. Hostile operation. Negative. Dito na lang. Capital loss. Scavenge up some gear. Affirm that. All right, lads, let's get it done. Scavenge up some gear. Affirm that. Ay, gasto! Uy! Kita ka dyan. Kita ka. Ano? May sniper ako. Pero... Threat. Hurt mark. Target marked. Send it. This is loader 2-0. Got you. Strike away. Trust tayo dyan. Dito tayo. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ay, tayong papasukin dun ha. Your teammate is redeploying. Stand by. Meron na pala eh. Long people. May tropa dun sa ano. Scavenger. Hindi ko alam kung napatay niyan. May nakapatay dun. Yun lang. May naglo-loadout na. Nasa gulag pa si ano, Your David teammate Light. is redeploying. Stand by. Tara. Load out. Kulang pa eh. Dito, hindi looted oh. Enemy UAV overhead. Nakaw. Ah, walang armor ah. Walang bes. Oh, may May tao extra ako dito. dito. Troops in contact. Sa taas. Ay, Allied strike inbound. Akit ako. Pero ano, ulit muna. Hindi mo. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. sino kailangan ng armor? May dalawa ko dito. Pengi, pengi. Loadout na yata eh. Sige, dalhin ko dyan. Sa ano, sa buy Pwede station. na. Oo, pwede na. Pwede na ba? Tayo sa loob. 50 meters. Loadout drop headed your way. Make for target location. Our team's in the safe zone. Nakuha mo na? Ay, yung armor mo, ano? Ano ko ako? Kulang pa. May shotgun ammo kayo? Ah, tayo lang. Ito, ay, wala. Wala rin. Siya. Wala. Ah, meron. Ah, wala. Saan tayo? Train? Train station? Sige, tara. Oh, may sasakyan dito. Nice one. Nice. Ay, may ganun si sniper. Marking armor. Come under fire. Sa harap.
Sa train? Oo. Green train. Pero, Meron din sa kaliwa. Ayun na. Push. Nice one. punta ko dyan. Dali ako doon. Uy. Puta, ina. Soldier, you return to the front line. Down. Meron pa, Ikaw meron na pa. na yata natitira. Oh shit. Grenade out! Throwing smoke! Ulang pala. Hindi akong bahala. Sana yan. Naubos tayo. Moving. Layo muna ako. Moving. Be advised, your teammate got their ass kicked. Pangit. Their ass is clear this time. You're all that's left. Get it done. Wala akong toto. Sa taas pa ata. Footsteps ko yata pala yun. Naririnig ko. Ay. Paloted. Ay. Ulog pa. O tayo na, mamamatay na ako. First sure, Bian. Bian, kaya. Malapit lang yun. Bilis. Loadout drop inbound. Oh shit. First guess pala yan. Oo, first yan. Slide ka, slide. Tama yan. Takbo ka lang. Gas is moving in. New safe zone located. Ha, kilo pa yung nakuha ko ang puja. Yun, pwede na. Sino mauna? Kung sino pinakamataas na, ano? Ay, bayan na pindot. Kahit ano. Ay, diretso ang lotot. Body armor here. Body armor here. Go-goes na ako. May satchel doon pag gusto mong pick upin. Ay, gumalaw na. Looted dito. Sa right naman, hindi. Body armor here. Sa taas. Recon na lang, recon. May airstrike dito extra pag Recon contract marked. merong ano dito. Tawag to? Selfie. Sa yung buy station na ano. Laban sa isa gilid mo. Hindi mo nakita. Hindi? Saan? Sa may gas Ayun, station. eh. Ayun, nakopo. Contact! Target marked. Send it. This is Striker. Nice. Good copy. Strike inbound. Kaya, strike, saka selfie. Doon pa rin, naka-snipe. Naka-snipe. Pack, no joy. Ayun.
Ang hirap sa tamaan. Oo. Ayun na. Tol, prep ka, tol. Sige, tago lang ako. Saan ka, Lods? Oh, shit. Ah! You rest on your shoulders. Finish the mission. Kaya, 3. Ba talaga pag Kabila. malakas? Sa likod mo dyan, meron doon. Objective updated. Secure that position. Oh, sa likod mo. Nag-iingay talaga, ano? Ah. Magalaw na pala. Kaya mo na. Sino? Wala bang malapit na? Fire station dyan. Aid station marked. Aid station marked. Buy station. Understood. Nakakalito naman. Huwag daanan, no? Ano, may nagre-recon, no? Patayin natin. Tara, tara, tara. Mag-isa lang yan, alam ko. Ayan na, Ayun, no? meron. Sarap. Dumaan lang. Abangan ka niya, papasok. May narinig ba kayo? Oh, meron. Left mo, left. Primary objective accomplished. Diyan na. Resources secured. Pasok na dyan. Ang enang yan. Hirap nang mag-isa. Nagkamustahan lang kayo, ah. Gas is moving in. Nakita ka? Ang bagal naman ng... Wala pala akong gas mask. Sorry. Fought hard out there. Return to base. Nice try, nice. Try nice. Yung baril ko, iba pa yung nakuha ko sa na-loadout. Yung pang kilo na ano, na mabigat. Pang war machine yun, eh. Pang ano yan, pang last minute na yan. Pang bakbakan na. Pang amok yun, eh. Pang maramihan. Hindi kayo lagman. Okay Medyo. naman. Sa inyo, ano, Bogli. Bogli. Lag ako medyo. So, kanina sino ang... Gusto mo nyo kayo mag host? Pag ako mag-host, lag kayong tatlo. Ah? Okay. Si Makoy kanina yung unang host, di ba? Okay naman sa'yo. Ano, yung huling kaninang laro natin, medyo 225 lang. Pag nag 250, pula na, eh. May packet loss. Pero sino ang pinaka-okay sa aming tatlo pag kami nag-host? Sino? Kay Maki Daily, saka kay Sir Jer. Sa akin? Okay lang din, kahit kay okay lang basta mapipili lang yung hindi lalagpas ng 100. Hindi, kahit pag sa akin kayo sumali, malag talaga. Depende siguro yan sa server, man. We're holding for
Ihiya lang ako para hindi na lag. Done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Scavenger contract marked. Let's go. Battle Royale. Scavenger Drop point point here. for your team. Confirm that. You'll lead them in. Go. Be advised, gas Dami siguro dito. Ma-check, ma-check. Dami nga. See you sa gulag. Marami ba? Tuloy-tuloy lang. Wala kami Tuloy sila. lang, sama-sama tayo. Tara, sama-sama lang kasi. Sama-sama lang para may backup Oo. tayo. Wala kami, umalis kami. Isa. Tingnan mo, natakot sila. Ayun, no? Isa lang siya. Sa inyo na tong baril na to. Location. Meron dito. Sa inyo naman. Kulat ako sa inyo ah. Ha? Bakit? Pa doon pala. Ay. Tara na, sa ano Ito tayo? yung pangalan lumabas. Ganon din ako minsan, di ba? Ganun eh. Contact! May pabagsak sa mill base. Ah, mabaks ako. Yun. Ay, amo pala. Contract update. New objective identified. Shotgun here. May shotgun dito, street sweeper. Yun. Yung mga... Yan. Next objective located. O siya, Laban pwede dito na sa load up. kanina. Sige. Tara. Dito may pera niya. Meron, di ba? Oo nga. Contract complete. All supplies. Laglag lang yung pera. Plunder cash here. Ano bibili? Loadout drop headed your way. Parang true, ano? Ang galing ng ano. Gagamitin ko. Yung bounty. Halfway the book. Ano yung bounty? Sige, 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 sige. Bounty. Bounty Road. Meron kanina bumagsak mag-isa dito eh. Bounty Ano ba yun? target is up. Ayan nga yun. Siguro. Yan, yan. San. Sa tower Keep yata. waiting. Strap in. I'm pilot. Rapid. Lima Charlie. Moving. Yan siya. Tower. Yan siya, ano? Make for target location. Nice. One. Uy. Oh, may kasama yan. May kasama ba yan? Isa lang. Ah, meron. May third party. Ah, iba pa yung bounty. Hindi Oh, yan hindi iba, yan iba, yung iba. bounty. Tayo na. Sama, may sama. Frag out. Dalawa. Dito. Track. Dito. San.
Dito. Get off your ass. Sa likod. Tangin na. Fire. Ilan? Isa. Hindi na ako mabot. Tumakbo, bumaba siya sa may mga tent. Sabi ka. Sorry. Toilet, nandito na. In the gulag. If they survive, Uy, saan yan? Dito, bumalik siya. Bumalik ako nga. Dalawa. this is the gulag. Survive and you can redeploy. Dalawa ba? Oo, dalawa. Naka-white at naka-black. Here we go. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well. 20,000. Daming pera. Lights ready. Your teammate got a problem. Bounty road. Get yourself sorted. You're up next. Listen up, soldier. Win here, return to the front line. If you lose, you're done. Oh shit. You're up, soldier. Higa. Gotta sort this fucker out. Ay, Teammate got gulay. the sorting. Ito, ang pera niya ano. Kaya nga eh. 20,000. Back to the front line. You've earned it. Bibilin sa Kira akin. kill yan eh. Loadout pa. Paloadout pa si Mayor. Loadout na, pa-selfie pa. Kaya nga eh. Pang-ammunition. Pang-armor. Thank you. Ang armor, paloadout. Gulat na naman ako sa Jer ah. Magugulatin ka, ha? Alikan niyo yung Wala- gamit wala niyo doon, oh. Tama na yung kape. Sige. Lologot ako. Tatol ka, tol. Pag-ghost tayo. Marking rally point. Loadout drop headed your way. Malakas pa rin yung yung og ko. Oh, mag-ghost na ako. Magugos na rin ako. Balikan ko na lang yung baril ko Kanino doon. ano to? Para. Rig 6. Kanino to? Yung yan, og? Sa akin. Ayan. Rig 6. Hindi. Rig 6 dito. Balikan ko yung baril ko. Mas naitatama ko pa yung og kaysa sa A-Max ko. Oo. Kasi daan-daan lang yung kasi pag tuloy-tuloy yung ko, nawawala yung kalaban na parang nagbo-blur siya. Kuha mo na lang yung bounty. Sir, pakibuha yung bounty. Kataas ba yan? Sige. Kunin ko. Yung sa tore, wag na. Ayun na lang nasa baba. Oo. Wala oh. Wala yung ko. Saan yun nandiyan? Objective is to eliminate the bounty target. Wala? Ayun, andun siya oh. Yung pumatay na isa. Auto lang pala sa base station oh. Vendor Yeah. Bibili oh. Kotse. Attack. Ay, basag. Minto no? May Saan iba yun? pang kalaban. Nag-play top. Minto oh. Ay, hindi. Loadout drop inbound. Meron pa? Lola. Try ko lang yung Craig 6 dito. Kanino to? Hindi sa akin. Kalaban Wait na. siguro. Gas is closing Red in. na Crick. Relocate in the safe zone. Pwede mo na yan tol sa akin yan. Bibili oh. Dalawa ba yan? Bibili yan. Saan? Bounty. Dalawa. Ta. hostile vehicle spotted. Nice. Uy. Dalawa.
rally point. Copy, copy. Oh shit. Hindi makita. San? Topping ako top. Nasa buy station. Sa buy Pin na station. kami. Sige, sige. Ayan o. Hindi makita Racket. ang pucha. Dalawa. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Pabundok siya. Copy. Hayop kayo ha. Tumakbo na. Diyan ata siya eh. Nasa bahay yata eh. Sa loob. Wala ba dyan? Dito ata eh. Dito sa loob. Ayun, nandyan. Sa loob. Oo. Crack. Oh shit. Gas moving in. Uy, dito. Doon, isa. Puta, ina. Bounty target is down. Ay, Diyan meron tol, pa? diyan papasok. Nice. Meron pa. Oh shit. Nakabili siya, no? Paano nangyari yan? Nag-multiply? Yung tatlo pa. Nag-multiply. Yeah, eh. Pucha. Hindi pa sumabog eh, no? Start pala ng ping mo, no? 287. Oo. Uy. 100 din sa akin eh. Saan kaya yun? Pucha yun yan. Naabangan ka rin eh. Dahil bumuhay. Bumili? Kaya na dyan tol. Wala pang sasakyan. Wala ba? Wala sa malapit. Yun ang pinakamalapit sa Ay, may ano na pala dyan eh. Light vehicles Yes. here. Meron sa loadout pero nandun yung kalaban eh. Lang sa ano eh. Most wanted contract marked. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep it updated. Bunny up yun bunny up. Bumabaril na, oh. Rani up. Ah, sino yun? Ikaw yun, Jer? Wala. Marking Disregard Boses lock. yan. Dito pala. May ano yan. Hostile vehicle spotted. Parang Disregard. tao ano. Parang Oo. ulo ano. Ilang beses ko nang in-snipe yun eh. Abulin ako ng mga yun ba? Ito na ako mangingitlog. Parang ikaw din ako eh kanina eh. Kaya nga eh. Wala akong makitang mga ano. Wala akong buy Yung ba yung pumalit station. sa Mac 10? Ano na? Ano ba?
May pumalit sa Mac 10. Hindi ko alam. Meta? Oo. Pumalit sa Mac 10. Eto. LC10? LC10 ba yan? Ano ba yan? PPSH. Yan nata yun. PPSH. Yeah. Liwanag na ito. Mukhang mabubuhay kayo mga lods. Ikaw na talaga to. Ikaw na, Lods. Clutch game. Yung gas, ah. Handa ka lang lumabas dyan. Baka matrap ka dyan. Ang talunan lang yan. Pagtalon, sakto sa kalaban, no? Ito, hindi malikot to. Ano yan? Kanino yun? A-Max? A-Max yan eh. Bigat sa'yo na yung gas. Palaging Sa'yo, nakamax Daily? yan. Oo. Ang ganda. Thank you. Thank you. Thank you. Clutch game. Ikaw na, Lodi. Pabuhat. You're my hero. And here comes along. Ayaw. Kailangan natin ng sasak. Ay, hindi na. Bounty contract. Copy. Ingat yan ha, baka dyan yung ano. Taas pala yun. May sasakyan dito kung gusto nyo. Tapos yung bumabaril. Dyan tatakbo yung pumatay sa atin. Yung nagsistep sa akin. Saan din. Uy, may bumabalik sa akin. Dito. Sa taas. Dito. Nasa akin. Sige lang. Saan tol? Nandun sa may pin. Sa bahay. Orange, orange. Copy. Dito na. Ayun na. Tara, Lods. Diyan na yung gas. Uy, tara siya. Bumaba pa ako. Sunduin ko kayo dyan, ah. Dito na sa atin eh. Down, down. Tara na. Nice. Tara na. Isa pa dito eh. Last hit, last hit, last hit. Last hit na. Nice. Push nyo na, push nyo na. Push nyo na, patayin nyo na. Crack ulit. Crack ulit. Down, down. Okay, tuluyan nyo na, tapos na yan sila. Nice one. May pera dun, ah. UAV ako, UAV ako. UAV overhead. Kaya tal. Mabaril dito tol ah. Thank you, thank you. Wala kayo sa zone ha. Loot agad, loot agad. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Atchel, Jer. Safe zone located. Oh, wala na. Armor dito. Biling ko lang siya, no? Eh, kaya pa yun. Marking weight. Never mind. Balikan ko lang yung satchel. Sige. May glitch dito. Open. Open pa naman yan. Dito may glitch banda dito. Waypoint marked. Disregard lost. May pambuhay. Ay, naibaba ako. Sorry. Bubuhay tayo na. Naibaba ako yun. Gusto nyo mag-loadout? Oh, ano? Palihog sabihin sa please, please. Oh, ako na yung bilis yan. Ano kailangan niya? Ammunition. Ako na bibili ng ammunition. Meron na ako. Meron na. Gas is inbound. Survive. Naibaba ko yung armor dun eh. Bubos na ako man.
Aura mo. Wait lang. Hindi ako UAV. May tao dun? Sa malapit sa armor? Oy! Ay, nasa open sila, nasa open. Oh shit, sa likod. Tabalin nga ako eh. Yan o. Nasa ere? Nasa ere pala nga. Ito. Hindi. Ito yung isa rito. Strike inbound. Dito na, dito na. Be advised, UAV is bingo here. RTB for resupply. Ay, ang anang yan. Dito na? Ay! Dito, dito, sa harap! Patay. Putahin. Failures of proper clearance. Laban. Nakakrig. Ay, yun po. Play again. Ako ba? Hindi si ano. Play again tayo. Daily flight. Okay, sige. Sige. Meron Last game din ako pala dun sa makapal. ano. Sige lads, sige lads. Last game, last. Sige, sige. Stress na pala. Wala akong matulog. Pasok pa bukas. Kaya, Sarap-sarap mag ano, si Odi. Di ba kayo ano, inabot ng umaga talaga? ano lang men. Ganitong oras Ah. lang. Less stress, no? 4. Hanggang alas 7 ng umaga. Dati. Share mo na ako. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Diyan muna tayo. Diyan na tayo sa Guns N' Roses. Salt Mine of Mine. Lima Charlie, moving. Lima Charlie, moving. Battle Royale. Located a bounty Set a drop contract. point for your team, soldier. Camping tayo. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Iwas gulo. Iwas ko lang may pupunta rin. Meron ba? Hindi makapunta doon tayo. Oh, kinuha lang yung chopper.
Ano yun? Cannot. Bounty target has been Oh, marked. Dito sa akin. what the fuck? Baka Ilan yan? agad. Parang tahimik lang kanina eh. Kasama pala. Alam mo laban. Ilan yan, men? Hostile maneuvering. Down siya, down. Nice. Yung bounty. Bounty target is down. Well done. Kinuwawa. Masak yung ulo eh. Dito kasi bumagsak eh. Sabi natin sa atin lang to eh. Pumunta pa siya dito. Tara, loadout, loadout. Tara, tara. Gusto nga namin magpahinga eh. No? Oo nga eh. Manggugulo pa. Vendor marked. May kalaban ako dito, men. Saan? Down. One. Ano? Isa malayo eh. Marami pa rin ano dito. Gagago naman ng mga to. Lakas ng shotgun, no? Pero Pagkita nating na yung ba? kampi niya. Tara, loadout Push muna natin. tayo. Tara. Lalayo Push ba to. natin? Oh, pera. Oh, lalayo to. Saan ba? Ulitin natin. Tapon ko na lang sa inyo yung loadout. Tango. Kasi nandyan na yung gas eh. Threat. Nag-king. Happy. Tapote na to. Yan, umakit. Hindi ko makita pero baril ako ng baril eh. Ako rin. Kahit siya. Same. Kasi pinin nyo dun, sabi ko eh, nandun siguro yun. Siya. Spotted. Yan, no? Down na eh. Threat. Down siya, men. Marking waypoint. Put down dyan. Down. Most Ay. wanted target neutralized. Ito premyo nyo. natin. Yan ang premyo nyo. Yan. You've got a loadout drop. Nice. Oo, loadout. Uy! Uy! Gumagalaw. Lakas ng shotgun. Oo nga, gumagalaw Kaya yung nga. ano eh. Lakas ng shotgun. Kaya nga eh. No? Alam mo. Natutulak ako. God damn. Pwede pala natin pera. Pwede Ammo kong... box, wala tayo Gusto yung kunin yung ano? Yung... Recon? May gas namin, ah. Ay, hindi na. Dito na lang tayo, man. Tawid na tayo. Rally on that vehicle. Tara, doon lang tayo bumili ng ammo. Oo. Negative. Cancel lost. Selfie na rin. Oh, sell. Pwede. Selfie na. Ingat ha. May armor box ako pala. Ito, dadrop ko na. Wala kayo, AB. Bili na rin ako ng selfie ko. Pautang ako Papak ng... muna yung sa akin, ah. Friendly UAV Sige. overhead. Let's check it. Thank you. Deposit some cash. Katawid din, no? Plunder cash here. Okay na kayo? Ayan o, bumalik ng gulag. May shotgun armor ammo kayo. Ito. Ito, Yung men. napatay natin, no? Shotgun shells here. Found some shotgun shells. Saka natin. Saan yan? Sa blue?
Papo yun. Ayun, nag-track na. Yan siya, yung nakatrack. Friendly UAV overhead. Lima Charlie, moving. Apat. Ba yan eh? Keep lang, pasok kayo. Okay. So, taas ako na dito. Sa building na to. Ganda ng Gate pwesto na natin. dyan. Asa, magra-right yan. Nasa blue pin pa rin? Oo. LP dito. Medical supplies located. Sorry. Nagpara... Armor. Satchel. Nice. Layo. Nandito na siya eh. Yeah. Enemies in the area. Sige, pumark lang. Moving. Na ano siya na kumanan. Mag-isa. Yun yung kasama niya eh. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Basag. Pag may ano kayo, Sino mag-ghost? Ghost tayo? pwede. Meron na yan. Vendor Pag marked. hindi kayo gumagamit May ng mahulog yan. sniper. Sige, sige. Huwag nyo lang. Naka-sniper kayong lahat? Marked. Sniper ako. Ito may sniper bullet ako. Kailangan matal. Sige, sige, Lods. Saan ka? Punta ako dyan, sa'yo. Hindi, punta na kita dyan. Dito na ako, dito na ako. Ah, sige. Tayo mag-abutan. Hide and seek? Hide and seek. Large caliber round here. Ay, Ito, nandito. green pala eh. Kala ko green si purple. Nakatingin ako sa langit. Nakatingin ako sa langit eh. Ito. Gas is moving in. New safe zone Waypoint located. marked. Large caliber round here. Meron sa under construction building na yan. Kaya tong ano na to. Bounty. Gago. Ito, AK-47. No? Gusto nyo. Assault rifle here. Bounty target is up. Let's get it done. Hindi pa looted ah. Small caliber here. Group. Dito sa akin. Isa. Ay, gulager. Papunta sa heli. Ah, kinuha lang yung chopper. Pumunta sa may gas. Umuusok na eh. Gas is inbound. Sayang. Lakas na ano. Pabusog agad yung bala ko. Get to the safe zone. May ammunition na box ako. Kailangan nyo na. Nakapulot ako. Pwede rin. Baba ka na dito ah. Does anyone need this? Ano, ibaba ako pati pera. Saan yan? Ito. Saan? Dito. Affirmative. Diyan na yung gas. Wala. Walang bilihan. Medyo tumatagal tayo pag ano, no? Malayo sa gulo.
Meron lang pa Apple eh, dalawa eh. Gatekeep tayo ng ano, ng king. Bounty pa siya, king pa siya. Malas eh. Kaya, alas talaga. Bounty na, king pa. Healthy dito. Medical supplies located. Dami shelter. Sana pwede magbaon ng ano, walong selfie ano. Kaya nga, Parang satchel. Nasa taas to, no? oo, nasa taas. Pasok muna tayo Na. sa ano. Time's up. Objective failed. Loadout nila to. Yung sa sniper. May kasama ata yan. Gusto nyo, abangan lang natin yung babagsak dito sa loadout nila. Oo. Saan ba babagsak yun? Got a handgun. Get to kami. Gas. Nagparasyo na? Wala, oh. Wala na, buhay na yung kasama niya. Dito na dito. Down. Down na siya. Nagparasyo Isa lang ata. dito. Napunta dito yung isa. Hindi, nabuhay na yung kasama niya. Nabuhay na. Pumunta Sa dyan. taas. Sa orange. Doon siya bumagsak eh. Down dito sa taas eh. Be advised. May nagre-revive siya. Mission airstrike inbound. Kukunin yung sasakyan. Sa police station. Down dalawa. Isa pa. Oh shit. Tatlo pala. Apat. Saan ka? Nasa taas yung isa. Yung isa nasa tumalon. Have eyes on. Meron dito isa. Got gas inbound. Safe zone relocated. May bus pala dito. Sayang. Hostile dropping into the area. What? Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Kuha lang yung twin. Ipit tayo dito. Hostile dropping, ah. Dito na siya. Oh. Waypoint mark. Move. Ay, bigyan ko lang pala si ano. Ay, nasa gulag ka pa pala na. Gulang pa ako. Oo. Ay, may May bumili. bumuhay. Teammate has been cleared for redeployment. Galing. Well, tol, nandito sa Kalaban akin. Ed. Copy, copy. Saan yung kalaban? Nasa harap ko, kung saan ako namatay. Enemy UAV Ah, sa overhead. bangko. Ah, dun sa ano. Dito, pre, no? Dito. Dito sa taas. Hostile maneuver. Campo siya. Yung dalawa na sa baba na. Oh, may dalawa pa pala. Taas. Teammate has been cleared for Merong- redeployment. Dalawa dito sa taas, dalawa dito sa squad sila. Bago bumanda. Meron yan dito. Lalabas yan. Yun o. Mga tangin. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Andyan sila sa kanan, sa may bangko. Marking way. Uy, Putang ina. Enemy UAV overhead. Apat yan, min. Apat yan. Enemy team is tracking. Ayang yung pera natin, no? buhay na lang ako ng isa. Sayang, bumili sana ako ng cluster. Mga ano, cluster. Kitang-kita ko dun pag tumakbo ako dito.
Lang by station ba? Lapit yan. Sa open. Puta. Spice. May truck pa. May kalaban dun. Hostile vehicle spotted. May kalaban din Teammate has sa been station cleared ata. for redeployment. May iba pa bang ano dyan? Ito, pwede bang sakyan yan? Moving. Tangina. Stage ka na ka. Glitch. Glitch. Marking aid station. Marking aid station. Gilid-gilid ka lang. Make for target Tandi ka location. naman. Andiyan na yan dito. Sige. Ay, dupla Marking aid puta. station. Contact front. Nahihilo ang puta. Lakas amats. May kalaban dito. Coordinates Bahay mo na sa daily flight to. Yung ano na. Hindi. Oy, ako. Uy, Naano ko na. Marking new safe zone. Nag-rush na ako. Enemy UAV may pera na. Ito, pwede pang isa. Ay. Pwede ba? Tao din nila. Ayun. Dalawa. Oy. Iwas dito, iwas. May dalawa. Sa bike station. Campers na? Hindi ako nagkamahal. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Get ready to fight. You're next. Oy, Team in puta. AIA, it's up to you now. Hulog. Ay. Win here and you return to the front Nakapagpass. line. If you lose, you're done. Ah, Sort them out or capture the objective. Uy, natamaan. Trust nothing there. We're bringing you Talo. home. Pucha. Tol, dito na ako. Tol. Settle Sige, sige. Thank you. Last game. good. Pasok pa bukas, tol. Lalaro pa kaya? Ako bu. Alright. Alright, alright. Alright, GG na, tol. Sige, sige. Sige, lads. Okay, thank you. Bukas na Lalaro lang, pa bukas ako na. ng ano. Mga ilang games na lang ako. Sige. Sinong kasama natin? Sputnik oh. Meron ba? Nagko-cold war sa nagko-cold war ba? Invite. War dyan. Invite ko si Agent Orange. Grand Lantern. Oh, Musta Orange? Agent Orange. Ng balita.
weapons. Planes are making ready for deployment. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Game. Tara. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Let's go. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Meron. Dalawa. Hili. Enemy target identified. Marking waypoint. Bugin yan. Bounty target is down. Sa likod. Meron pa. Be advised, there's an enemy team hunting you. Be advised, Basag. friendly precision airstrike inbound. DJ agent. Tara, backup. Dami. Uy, ikaw na ka. I'll kill you myself. Aso! May trick kayo ah. Fire! Bata. Nice! Yan ang bigat ng baril. LMG pa eh. Hindi niya na itama. Oo. Kaya nga eh. Loadout. Uy, kaya kayo agad. Lupit niyo. Ulit tayo ano? Armor. The bomb! What's your fire? Spotted some cash. Munition yun. Loadout drop inbound. Tagging supplies. Tao dito. Waypoint marked. Lakas ng shotgun no? Ano mo yan? Rest no? Street sweeper. Kaya atras yung ano, no? Nil-base tayo. Dito sila kanina. Bounty contract. Copy. Sa paligid lang sila. Kaya dun. Naka-armor, daily. Coordinates marked. Naka-armor, daily. Wala akong armor. Bounty target identified. Slot the bastard. Body armor here. Armor dito. Okay na. I need armor plate. Nakatakbo? Munition box yun ako. Ayun no? Hostile operator. DJ. Dito, sa hangar. Ikutin ko ah. Right, likod. Ay, dumaan sa akin. Dito. Dalawa.
Sa akin guys. Coordinates marked. Dito sa akin, men. Dalawa pa dito. Yan. Hostile. Nice, nice. Losing ground. Talo ako. Ano isa? This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Hindi na ako UAV. Here we go. Ilan yan? Get yourself sorted. You're up next. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Ay, Sort them out or capture the objective. Back na, ano, daily. dito na sa akin. Likod May pa. baril ka pa? Oo. Grabe yung dalawa niya kakampi, ah. Your team Okay lang. still while you're Bibili ako back sa jet. after cash. Ayaw pa. Friendly UAV overhead. Nabili. Thank you. Meron pa. Meron pa kayong kasama. Tatlo. Stay redeployed to the AO. Nagdadrop. Galing gulag yan. Galing gulag. Meron din yan sa taas. My way. I'll drive. Copy, copy. Contact! Bounty target is down. Well done. Enemy soldier incoming. Ano dyan? Oh, tatlo. Sige. Matapos. Sorry. Mali yung binagsakan. Ano isa? Ami. Nice one. Nice. Wala na. Meron pa siguro yun. Tatlo kanina yun eh. Ay, naubos na pala ni Agent Orange eh. Oh, ito to. Lala. Tingnan mo to, men. Tingnan mo to. It's been looted already. Look sharp. Ano yan? Wala. Ang gago. Patay na siya, men. Gumagalaw pa. Parang ano yan ah. Anong tawag doon? Parang shrimp. Sure. Thank you ulit. Nandiyan pa yung loadout kasi yun. May pambili, ano? Plate? Complete ako extra dito. Ano, wala. May pera pala ako, gago. May pera pala ako. Extra naman na. Nawala yung sniper ko. Friendly UAV overhead. Moving here. Anong gusto yung bilhin? Mark. May balaan na rin pala dito. Hindi ko alam yun. Kayo. Friendly Armor UAV siguro. overhead. Armor. May extra kayo. Bigyan nyo na lang ako para hindi sayang. Liya ka. Soldier lang. Ayan. Ito ba? Nakita nyo yung HDR ko? Oh, wala. Akin. Ah, sige, Dito. ayos lang. Oh. Handgun. Pick it up. Palitan mo. Meron na. Ay, ayun. Nasa akin naman yung AUG ko eh. Wala yung ano ko eh, SMG ko eh. Ano yan, yung purple? Loadout drop in. Oo. Hello, that. Ayan, no? Nasa akin, Basta. nasa akin. Ah, sige. Men, ang lakas ng ano, men? FFR? Oo, malapit Lakas pa pa rin. rin. Oo. Kala ko, humina na eh. Closing in. Relocating the safe zone. here. Ibang barrel dito. Marking waypoint. Negative. Cancel loss. Lagay mo yung code.
Lang ko. Uy, maran. Saan? Ping, ping. Meron kanina sa sensor eh, pero naibaba ko kaagad yung sinusundan natin Saan siguro. banda? Ayan, nawala eh. Movement! Never mind. Sinusundan lang natin siguro. Mission box dito. Mission box ako. Kailangan niya. Mamaya na. Mamaya siguro. Ay, ewan ko. Kaya na. Baka Sige ito. kailangan nila. Sige ito. Ay, wait lang. Kailangan mo dyan? Okay. Meron pa naman. Okay, kailangan niya. Mamaya na. Oh, sige. Full ako eh. Para sabay-sabay tayo. Losing ground. Saan ba sa live ping? May tao sa taas. Hindi ka lang. Oh, hindi ko alam. By UAV daw. By UAV daw. Oh, sige. Hindi ako yung... Ayun, may tao Ayan, dito. sasakyan, no? Bibili din. Oo. Sabog yan. Enemy UAV overhead. Down isa? Nice. Ilan? Dalawa lang. Dalawa. Wipe. Nabuhay yung isa. Ocho. Contact. UAV entering Get the back AO. on the clock. Body armor here. Uy, naglag ako. Body armor here. Shit. Naglag ako. Ang ina. DC ka na? Wag. Be advised. Oo nga, no? RTB for resupply. Nagmumuno ako. Lala, lumulubog na. Lala. Oh, Lumulubog Oh. na. Lumulubog na siya. ice skate? Sige. Oh, Friendly UAV overhead. na DC siguro to. First wave yata to eh. Hindi, pangalawa na. Trial that. Waypoint Friendly target. Na DC na. Science. Request recon flyover. UAV entering the AO. Repositioning. Disregard that. Hostile operate. Moving here. Oo nga eh. Kita ka namin sa ano eh. Advised UAV is being Nag-i-slide ka eh. RTB for resupply. Tapusin lang namin to, Lods. Moving. Backup. Sige. Saan? Sa green? Oo. Backup din dun sa ano. Meron na, nagra-right na sila. Movement. Marking waypoint. Right here. Uy! Nangyari yan. Busin lang namin, Lods. Malapit na matapos. Shit. Uy! Naipit tayo dun ah. Ay, si Deli.
Naka-restart ka na, Lods? Tayin lang natin siya. Uy. ¿Qué pasó? Yari. Yun. Easy ako, Lods. Oo nga eh, nakita ka namin, nag-ice skating ka eh. Bibili ako yung UAV eh. Yung nag-skate. Glitch yata yun. Okay. Bawi na, bawi. Naipit kami sa ano. Apat pala yung sa kotse kanina, no? Apat o tatlo? Oh, may napatay pa ako dun sa ano eh, sa kotse eh. Tatakas sana. Kaya nga eh. Akala ko dalawa lang yun eh. Nag-multiply yun. Talo Lakers kanina. Alam kaya babalik si LeBron. Next week yan, that's... Next week. Malapit nang maubos yung laro eh. Bago mag-playoff eh. Para maano nila yung spot nila. Number 5 pa lang. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the Pasa skies. mo nga sa akin yan, Jeff. Yung link na ano? Link na ano? Link Parang na... magandang ano yan ah. Intro. Warm-up's done. Ito Kick this off. ay voice mod yung website ba. Ano? Pero, Voicemode.net. Battle Royale. meron silang libre, meron silang paid version. Yung paid version marami kang selection. Suggest you get moving. Doon tayo sa libre. Oo, syempre. May bunker din. Pero rin isa pa. Make for target down. Eliminate Dami. all targets in the AO. Dami dito isang team. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kaya yung bumaba sa Ano na bunker. pag nagka? Police station. Pero rin isa. Instant contact. Dalawa. Three. Dalawa team. Ay, ito ang inang... Paano nangyari? Ilan tayo nagsisip? Ang dami pa napunta natin. Gulag.
Oo nga. Survive and you can redeploy. Ang dami sumama eh. You win this fight and you return to the front line. You're done it. You're up, soldier. Now go sort this. Hindi ko matamaan. Movement. Moving. Enemy vehicle. Movement. Enemy marked. Sniper. Sayang. Stay ko sana yun. Target right here. Yeah. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Meron dyan sa likod mo, ano? Ugly. Contact. Enemy vehicle. Ang dami ah. Sana. Iwas muna ako dyan. Be advised. Friendly precision airstrike. Oo, dami dito. men. Safe ka dyan? Hindi. May tao dito. Sinusundan ako. Papatayin ako. Hinahanap ako. Doon ako ng lumber. Chamba lang yan. Chamba. Ayun o. Ay, hindi ko nakita. Celebrate. Legit, hindi ako nakita. Hinahanap nila ako. Hindi ka nakita. Yung pati tinuluyan ah. Wala ka ng gulag? Meron ba? Tatakbo ako. Pumunta ako sa lumber. Hindi ko na alam. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Your teammates done in. They're returning to base. Hindi pa looted eh. May cheater daw. Okay, umiwas na ako dyan eh. Swerte naman. Teammate has been cleared for redeployment. Gas is inbound. Hindi pa looted dito. Sige ka. Magkalaban din. So far wala pa. Someone came through here. Pwede ka nang bahay yung isa. Si Agent Orange. Sige, sige. Okay, naka-monitor si Agent Station Orange yun. eh. Pina-monitor ako eh. Pwede na. Walang buy station. Aid station marked. Light vehicle here. Tago lang saglit. Nakiking. Lakad ka doon para sa akin. Kamay mo. Ako nabibili ako na. Ay. Ayan. Ah, si ano. Diyan na pala siya eh. Pistol here. Movement. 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 Enemy helo. Kalaban kayo? Ito. Bawas. Located a bounty contract. Ito sa akin, men. Tao dito sa akin. Objective is to eliminate the bounty target. Basta. Enemy UAV Baba. overhead. Uy.
Ilan yan? Flashbang ako. Ilan yan? Dalawa. Oh, isa lang, isa. Yung isa king helicopter. Flashbang kasi. Roski. Nice. Aid station marked. Para may ano sila. Para may hold upin sila sa akin. Buhay, Jer. Oh, relax lang. Enemy UAV overhead. Sino ba to si Agent Orange? Agent ako din. Yun. Saan ba yun? Ay, may kalaban. Aid station marked. Dami dyan. Never mind. Punta ka na lang kay Bogby. Punta na lang ako dyan. Pwede bang i-transfer? Okay, may kalaban ako eh. Sa left. Pasok! Ay, meron pala dyan. Tartag pala yun. Akala ko wala akong din eh. Loadout eh. Pakipin yung ano, yung malapit. Buy station. Gas is moving in. New safe zone located. Ayaw pang pumunta talaga. Dalawa eh. Kaya nga eh. Wala pa ano. Thank you. LMG here. Loadout to. Body armor here. Loadout na kayo. Pero dun sa ano? Laban. May nag-loadout din dito. Ay, meron ba? Meron. Dami. Sa stadium na lang tayo, sa may glitch. Time's up. Objective complete. Or nag-helicopter siguro sila. May dalawang ano dito eh. Malapit na yan. Ay, hindi pa. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Pwede na gate kit yan. Team wipe. Ano yan? Sa may loadout? Meron pa. Oo. Dalawa. Movement. May ibang team. Doon ako. Gas moving in. Tapos yan. Ay, Racket. takbo na. Down. Meron dito. Bahala. Meron pa, tara. Alis namin. Nice. Your teammate's done in. They're returning to base. You're good. Sit tight. Saan yung sniper? Bahala. Sa buy station na loads. Kailaban niya kanina eh. Dito lang tayo. Ay, meron. Kailaban dito. Patay mo, Agent Orange. Mag-isa lang eh. Guys, there's Isa lang an yan. enemy team hunting you. Sige.
Oh shit. Trip. Ang buy station. 49 Thank you. meters. 49 meters dito. 24 meters dito banda. Movement! Wala. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemies in the area! Gulat ako dun ah. Tao dyan. Dito? Nag-give up ang pucha. Dito. Meron sa likod. Hostile. Make for target. Oo. Ah, meron din dito. Moving. Enemies in the area! Enemies in the area! Contact! Dito. Buy station. Nice. Wala akong bala, men. Nice. Wala akong bala. Wala akong bala. Ah, ang dami ah. Dami nga. Dami dyan. Ay, Max. Hindi ako isa. Panto pa pala ako. Oh, shoot, may bumili pa. Stand out. Yun ah. Dalawa. Dami. Upuan mo. Kung sinong bubunutin niya. Raffle to, raffle. Raffle yan. Raffle. Kung sino sa top man, yun lang. Raffle. Wow. Waffle. Bili ako tapos kunin ko yung super. Aid station marked. Sino sa top? Sige, brick cell. Uy, ako pala. Sa top. Kunin mo yung supply run, loads. Dito pala. Sige. Repositioning. Baka ako gumamit ng ano eh, ng FFAR eh, putan. Hindi ako magaling dyan. Gusto ko to eh. Oy. Bilis. Malakas pero hindi bagay sa akin. Hindi ko na ito tama. Kailangan may skill may skill. Ang kalaban, papunta sa'yo. Buy station. Tatlo, dalawa, Laban apat. din ako dito eh. Takbo. Bugli. Dami. Sana may sasakyan, sunduin sana kita eh. Kaya nga. Kukunin ko nga eh. Sinusundan ka pa rin. Dala ako dyan. Wala pang gusto. Ay, meron din dito. Makabili pa ako. Sa ano, makabili ko pa, Jer. Dito, Jer. Ano ka, orange pa kasi. Saan ka, Lods? Layo muna tayo Di dito. yung- Walang buy station dito.
Oh, sa isang baril, oh. Di, may libre pa tayo dito sa hill. Spotted some cash. Ah, tama, no? Pwede ka Supply na bumili. na. Oh, Tara, push na natin to. ilan ba yun? Oh, armor, oh. Kaya, Wala pa akong weapon. Jer, dito. Isa tayo. so, sniper zero. So, Sige, sige. Di ba madami dyan? Dami yan kanina yun eh. Nandito yung contract, eh. Okay ba? Pakiba ba yung isang ano? Weapon? Meron ba? Ayun. Kahit ano? meron dito. Shit, lag na naman ako. Okay. Kaumay. Busy na naman ako. Umay talaga to. Busy ka na naman. Ina. May bumuhay. Bumili sila. Got gas inbound. Safe zone Dalawang round relocated. down talaga. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Losing contact. Puta, nasa taas. Finish the job. Ang galing ni Jer, nakatakbo. Ano? Kala ko pwedeng i-drive to eh. Ay, nawala si Daily. Ay, di. Oo. Kunin ko na lang yung Patay niya sana yun, eh. Uy, shit. Oo nga eh. Yung bumuhay. Oo, nag-stack up siya. Napatulog na talaga siya. Bato. Yung tao. Magkiking yan. Eh, dun oh. Sa taas yata. Dalawa. Hintayin mo kami, lads. Malapit naman tapos. Kukunin mo pa yung king ko ah. Nasa bubong siguro. Nahanap niya, yun. Yun, Ayun. Sarap mo dyan. Dalawa, di ba? Oo. Dalawang puchang yan. Marking aid station. Ayaw pang ipahawak yung king eh. Tara na, Lods. Tapos na. Kaumay, Sa- men. Sayang ah. Sayang. Number 1 na sana. Easy na naman. Number 1 na sana. Nabalil si Daily. Nawala ka na. Bili na sana ako eh. Hindi, Sakto, pag-abot. hindi tuloy nabuhay si Agent Orange. Sensya. Puna pa naman siya. Di ako binili ni Daily. Di niya alam, nawala ka. Naliligo na sana ako. Sabi niyo, last game na kayo. Sino? Na oras na dyan? 4 sa kanila siguro. 3 sa amin. 3 AM. Dito, 4 na dito. Ah, kaya para sa'yo, Jer. Kaya pa sa akin.
406. Mga dalawang game siguro. Si Daily. Ano na eh. Lab na eh. Tara po. Hey! Yun na sa... Wala nang tulugan. Lapit na weekend. Extend ang school namin dito eh. Mm. Extend for 2 weeks na naman. Enemy soldier incoming. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Bala, bala. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough mucking about. Wala akong we do makitang this kalaban ng putya. Kahit isa. Pangit ng sound. Para safe. Prison, ayaw nyo? Dulo kasi eh, kaya... Pwede rin kung gusto niyo lahat. Ayaw niya, pwede prison. sama ko. Tayo. Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Jason. Identified most wanted Gas target. is closing on Guys. you. Suggest you get Copy. That high value target is mine. Tapos camp na tayo dyan. Pwede. Ay, hindi. Labas ng circle. Lapit lang. Pwede natin gamitin yan sa atin. Dyan tayo. Oo nga, no, pagka-loot, pwede na tayo dito. Oh. No. Pwede, pwede. Sana walang tao. Kunin natin to para alam natin kung mayroong malapit. Ah, magkiking kayo? Meron. Hostile. Make for target location. Clear to engage all targets. Nice. I'll get us in the air. Isa pa ata eh. Ayun, no. Umula. Dami. Be advised. Laro your ng teammates ata. have been marked as a high-value target. Keep them secure. Uy, nahulog pa ako. Sayang hindi ko napatay. Sayang May Lord. tao kaya sa baba? Dito siya. Towards the Meron pa. Attacked by an enemy team. Stay Iba pa. sharp. Dito sa akin. Dito sa baba. Meron dyan, meron. Tactical over spotted. Ay, hilo ako. Oh, to. Yaman yun. Para may buy station naman. Malapit lang kung orange yun. Dito nyo sa taas itapon, ha? Saan ba yung buy station? Buy station. Understood. Ay, bigay mo sa akin pera mo. Ay, wala. Wala. Pwede nyo iba to dito sa baba. Ang bagsak niya sa taas pa rin eh.
Nakunin ko yung pera ni Daily Flight. Ako bibili. Hostile. Movement. Laban. Move. Spot. Copy. Dolo dyan. Push yun na, habang binabaril ko. Saan ka, Lods? Saan? Oh, shit. Sniping. Wala yung Tumalon? Nice. Nice. Oo. Ibig sabihin, meron pa. Kaya nga eh. Siguro. Hindi pa nawawala oh. Movement. Ekrit pa kayo. Bagay, pangatlo pa lang yun eh. Loadout drop inbound. Dito? Enemies in the area. Oh, may stock yan. Nilot nila yung Ay, sa baba. gulag. Nilot nilang gulag. Oh. Dito sa gulag. Dito, Wala dalawa dito. Dalawa dito. Copy. Dalawa dito ah. Pilots. Kaya tanong dito. Down yung isa. Backup niya si Jero, dalawa daw. Na-down ko yung isa. Sa baba mo. Nice. To the safe zone. Down. Down na yung dalawa. Nice. Uy! Tang inang yan. Lakas Nabuhay talaga pa. rin yan. Putang ina. Contract complete. May selfie. Does anyone use this? Selfie pa no? Ito yung ano, low. Meron na combination. Sige. Safe. Pwede tayo mag-ghost. Tapos kunin na. Tapos camp na tayo. Friendly UAV Pwede pa overhead. isang king. Kaya nga. Loadout drop inbound. Ay, hindi na, nandiyan na. Yes na. Kaya yung munition mo. Uy! Ba't ba? Ba't iba? Iba yung ano ko? Baril ko? Saan yung HDR? Ah, tang. Sa akin yata yan? Ay, hindi! Tang, iba yung ano? Nakuha ko. Halika na, chopper. Kunin ko yung chopper. Malas naman. Glitch ba yan? Yung mga loadout ko eh. Wala eh. Strapped in. I'm pilot. Bounty na lang. Tangin lang yan. Ay, nasa baba. Movement. Movement. Never mind. Copy. Friendly UAV overhead. Right message. Repositioning. Dalawang beses ako nag-loadout. Walang... Right here. Never mind. Ay, Dalawa pala. dito sa green mark. Marking wait. Negative. Cancel loss. Dalawa dyan ha. Saan banda? Dito, green mark. Hostile straight. Hindi, tumatakbo. Baba ka dyan dito. Uy, umalis. Bukbuk la. Tara. Punta dito eh. Repositioning. Ba't na dito? Movement. Movement. I'll take the wheel. Dito, green mark. Ah, yun, tumalon na. Oh, push. Meron pa dito, sa Ah, baba. nilanggam. Hostile straight. Bahay, sa bahay. Throwing stun.
Yun o. Dito. Hostile Dito operator. sa akin. Threat. Tayo. Standing shot. Dito sa akin ah. Nice. Pa-flashbang pala kaya. Tayo na? Kaya wala na. Teammate. Nice. Got gas inbound. Safe zone relocated. Hindi naka-flashbang kasi akala ko ano. Akala ko hindi naka-pin. Kaya ganun. Waypoint marked. Sayang yung chopper, no? Ano, dito na lang tayo? Double dose. Enemy marked. Friendly UAV overhead. Marking rendezvous here. Anong sinasabi ni Agent Orange? Target right here. Got gas moving in. Bata pa nagbubuhat sa inyo, sabi. Crack dito, isa. Down isa. We're in safe zone. Watch for enemy. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Tangin na. May isa. That's Uy, a kill. Yun! nice. Move it or lose it. Bubuhat? Bata na bubuhat talaga. Your teammate got a Uy. spot sorted. We're sending them home. Headset. Wala silang pera? Teammate has been cleared for redeployment. Meron. Shit. Yung buy station. Diyan lang. Sa labas. Yan lang sa labas mo, men. I need that. Dito. Ay, ang dami. Ay, kabunan pala ng ano. Dito pa yung loadout mo. No, sige. Dose lang ako. Ito eh, Max, oh. Dose lang ako tapos punta ka dyan. Sizing in on care package. Bumili ka pa ng loadout? Hindi na. Hindi, nahulog lang. May gas mask dito ah. Contract. Hard copy. That's mine. Ang dami natutulog rito, oh. Like, Ang sarap ng posisyon, oh. sinira natin. Tingnan mo. Tingnan mo, pre. Oh. Tirahin mo na. Movement. Ang yan ba? Pistol? Walang recoil. Ano kaya live ping? Hindi ko alam. Ano? Patingin. Does anyone need this? Gas mask oh. Mid Caliber here. Mid caliber here. Saan ba tayo magka-camp? Sa gitna na pala tayo eh. May bala kayo. Hindi, ako nakuha. Meron dito. Dami. Sige. Sa mark niya, meron daw, dalawa. Does anyone need this? Dami din dun eh. EK. Mid caliber Armor here.
Satchel kayo? Oo. Oo. Ang dami natin na loot eh. Bili akong kill streak na lang. Ay, mamaya na lang, baka may mamatay. Walang magawa, no? Tapos biglang pumunta yung kalaban ano. Kung sino pa, dito tayo mamaya. Coordinates marked. Ano, pwede na tayo. Galaw na, tara. Pabili na lang animation or UAV ba? Meron ako ammunition. Animation. Sige, para mamaya. Meron din ako. Uy, dyan na. Down yung isa, down isa. Malapit sa harap ng buy station. Dalawa Nice. lang yan, dalawa. Oo. Fight for a Team chance wipe. to redeploy. Ng pera. Huwag mo na kayong bibili ah. Hold, dyan muna kayo, dyan muna kayo. Baka malasin ako eh. Heading out. Tingin ako 1,000 700. Dito, men. Ay, 800 pala. 800. Spotted some cash. Ay. Heading out. Gas is inbound. Teammate has been Ayun. cleared for Hindi na redeployment. pala kailangan eh. Ibili na kill streak. UAV overhead. Reserve natin to para mamaya o Ah, mag-advantage tayo eh. UAV na lang. Purple tayo. Ayo. Tara na. Buntok tayo. Camp na tayo dyan. Nagarado may nagka-camp na dyan. Ingat lang. UAV entering the Yung AO. UAV na nga. Oh. Ako yan. Ayaw mag-camping yung dalawa eh. Be advised, UAV is Doon lang sila. RTB for Shotgun round resupply. marked. Nakuha niyo yung bala? Sa akin, Oo, sa nakuha akin. Meron Sa din ako akin eh. Kaya pwede tayo mag-camp eh. Kompleto tayo eh. Kalaban dyan? Ganda talaga pag DLSS. Sila ba namin? active. San? Wala, loko-loko eh. Boundary na yung likod. Kaya, kala ko palaban eh. Kanya-kanya tayong bato. Kanya-kanya na yan. Dito ako Kanyang banda. bato. May bato ba kayo? Pahingin naman ng bato. Pa-cross Walang tayo, tulugan. pa-cross. Ang bato man. Wala ang tulugan yan. Basta may bato. Isa nakaharap dyan. Marking Tapos isa rin nakatingin dyan. Easy muna tayo. Di tayo matutulog na hindi na nanalo ngayon. moving here. Never mind. Never mind. Movement. Walang mag-engage ah. Engage Hindi sure. na si Agent Orange eh. Disregard that. Movement. Ping lang, ping. Huli tayo ng laban. Tara. Move forward. Movement. Baka meron dun ha. Sa taas natin. Yun lang, ang layo na so. Cancel Wala that. pala. Lumipat na. Sa may
Lumber? At least galing tayo sa taas, bababa tayo. Gaganda na ng Baka may nauna pagkakasunod-sunod sa atin. Oo nga eh. Kuha na tayo ng lumabas pwesto na natin. Lumalabas. Nice. Uy, naka-sniper ah. May naka-sniper. Saan? Hindi ko alam saan. Map ako. Down. Nice. Meron pa naka-riot shield. We're in safe zone. Watch for Saan? Pamark lang. Ay, wala na. Nakatago na. Naka-riot shield siya kanina eh. Ako, wala ang pera eh. Never mind. Kunin ko lang to. Pera na, baka may pera. Oh shit. Anong baril dyan? M4. Meron daw Meron ba siya dun siya eh. Saan ka ba namatay? Sa may blue? Ito. Head now. 2-6. Kulang. Head now. Oh shit. Wag. Disregard that. Oh. Moving. Vendor, move. Kala ko lag naman. Eyes on shooter. Moving. Ano, kunin Patay na natin yun yan. nandito. Look for target location. Meron pa nakatakas dyan. Naka-riot shield. Head now. Sayang, hindi ka na mabubuhay ngayon. Papatay kami ng isa. Wala eh, yun oh. Asan ba na yung riot sheet? Hindi, yung Siya pumunta naka-riot yung shield. riot Pumunta shield. dyan. Pumunta dyan. Lima Charlie, moving. Copy. Durog tayo dyan. Hindi natin papatay yun. Kaya Kaya, nga eh. mag-isa lang yun. Ay, bomba no? Tara, pwesto tayo dyan. enemy UAV overhead. UAV na oh. Ah, ito ba? Ghosted ako eh. Wala na. Ayun oh. Ay, wala. Pag may napatay kami, buhayin ka namin. UAV overhead. May UAV ah. Situation ready. Your window closing fast. Gas is Sa taas tayo Wala, siguro. pwesto na lang tayo. Doon oh. Oo. Pwesto tayo, pwesto. Dalawa. Uy! Down isa. Plating up. Parash ako. Parash. Patay Madalo ka. tayo eh. Hindi ako makakit. Yung kill streak eh. Sa kanila yung high ground ah. Daan ako sa likod ah. Down. Uy, meron pa sa baba. Shit, no way. Yan banda. UAV overhead. Dito sa akin meron. Shit! Ano yun? Sa likod mo. Remain standing. Sort them out. Ang inang yan. Oh, cool. Dali pa. Next time. Empo. Ayun po. Muntikan na. Ganun ulit ang natin. Last game ako, Lods. Oh, sige. Na-unlock akong... Panalo na yan. Last game na yun. Alam na yan.
Walang pera yung bangkay mo kanina. Kaya hindi ka na nabili. Meron pera pero hindi kasya. Gear and weapons. Claim to make it ready. Hindi kasya ang aming pera. Ganda ng ugo. Anong sniper nito? Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. 7.6. Let's go. O yan, pwede na tayo dito. Same tactic. Helicopter. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing. Sa baba ako. Proceed to the safe zone. Anyone need this? Clear to engage all targets. Objective is to eliminate the bounty target. Wala kalaban. Recon lang. Ay, Ay! nakuha ko na yung ano, bounty. Oh, linalate ako. Ayun pala yung ano. Kala ko pininyo lang. Ano to? Dito, matagal pa naman yung circle. Eh. Oo. Lobby yata tayo eh. Sa loob pa naman eh. Sunod tayo. Buy station identified. Wala kayo titirang loot. Kawawa yung pupunta rito eh, no? Torture. Ba, nakakapanibago. Wala tayong kalaban sa unang bagsak. Sa unang bagsak, tinapay lahat. Low load. Load out. Ay, kasya na. Kasya na, load out. Load out. Buy station identified. Wala kami nation. Loadout That's drop it. inbound. Tagging inside.
Ano yung gagamitin ko? Marking armor. Armor. Out of time. Scrub the contract. Layo ah. I'll get this in the air. Ano ba yan? Ano na? Nababa na? Got gas moving. Hindi pa. Armor. Does anyone need this? Ay, nakahanap yung ano. Recon. Hostile operator. Ito, pera. Kasya ba? Kulang. Gamitin niyo Kasya. Gamitin niyo yung chopper para makuha yung ano. Saan ba yun? Yung recon. Found a recon contract. Strap in. I'm Layo private. kasi. Enemy marked. Objective updated. Secure that position. I'll get this in the air. Pengen ko na. Yes. Lugod na ba? Ito, nandito yung recon. Uy! Ipaso! Pengen 100. Hindi pengen 100 dyan. Spotted some cash. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Oh, nagsolo na Wait si lang, ano wait ah. lang. Nagsolo Kaya na si Origin Orange ah. Ayun, tapos Bili tayo UAV. No, selfie. So, ito, Lods. Blunder cash here. wala na akong pera, Sabay-sabay lang Lods. tayo, sabay-sabay lang. Kunin mo na yung pera, Lods. Ah, sige. Kunin ko lang ito bounty. Sige. Bounty target is up. Let's get it done. Ay, shit! Mali. Dapat, di ba sabi niyo recon lang? Tanga ko naman. Wala nang recon eh. Wala nang recon. Punta kami dyan. Punta na kami. Chill muna, hintayin mo kami. Hindi kasi naghintay eh. May UAV kayo? Wala man. Dapat team. Friendly Teamwork. UAV overhead. Vendor marked. Marking rendezvous vehicle. Hindi pa damihan ng kill. Oink. Ilan yan? Lugi na tayo. Dalawa? Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Green mark, no? Baka makita. Teammate has been cleared for redeployment. Dito. Yun. Contact! Make for target location. Copy. Bibili yata. Pumasok dito, men. Waypoint. Hostile operator. Baklat ako. Down. Down isa. Loadout drop inbound. Enemy UAV overhead. Sige, napapalibutan na sila. Sumuko ka na! Dito. Threat. Closing in. Relocating the safe zone. Napapalibutan ka na namin.
Ay, kala ko naka-og ako ang pucha. Naka-FFAR pala ako. Dito sa akin, meron din. Taas ko. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Tinat. Wala. Oh shit. Fight's kicking off. Get yourself sorted. You're up. Uy, dami dito. Isa. Nice. Dito. Meron pa dito, man. Dilim na. Tatlo sila. Cheater kasi AI. Meron may cheater. Mahirap din kasi wala siyang mic eh. Oo nga. Kaya nga, dami cheater. Natin alam, ang layo na niya. Communication is the key. Ba tayo? You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Chili pa lang. Go back to the front line. You've earned it. Nice. Sinang kausap ni Orange? Aid station marked. Teammate got a proper sorting. Sending them Oh, may home. pera pala ako. Ano? Teammate has been cleared for redeployment. Be advised, there's an enemy team hunting you. Hindi ako. Safe pa sa kalaban. loadout? May kalaban. Aid station marked. Cheater. Aid station marked. Ito na lang, mas malapit. Mas malapit sa ano. Wala. Content ka Kalaban pala dito? dyan. Ha? Atin ka tayo dyan. Apo. Content ka naman. dyan. Orange pa naman dito eh. Ay, yellow. Secret. Ay, pala si Orange. Ito na. Pwede pang bumuhay ng... Hindi pala. Hindi pala pwede. Movement! Looted na ba dito sa ano? Movement! Buhayin muna natin yung isa. Enemy UAV overhead. Ghosted ako. Ay, orange na ako. Pucha na. Layo ako. Dalawa yung loadout dito eh. Doon na. Enemies in the area! Nandito, may bumili. Movement! Yung nga eh, nakita ko eh. Ay, meron din sa likod ko. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Kunin nyo na lang pera ko. Ay, wala pala akong pera. Saan na pera mo, ano?
Broke yung mga pinatay nyo? Napatay nyo yung ano? Pumatay sa akin? Sa likod? Hindi. Yung nag-airstrike? Sila yung nag-airstrike eh. Ayun, yun. Punta sa buy station. Ayun. Nasa buy station. Kanina. Yun. Sa rooftop. Tapos naman ang baril ng shotgun. From? Sniper. Ay. Sniper. Cheater. Heater ba yung mga Take yan? na, no? In-expected nyo. Kaya yung dito. Yung isa ko sniper. Anong pangalan niya? Di ko alam. Apollo King. Ayan. Polo King. I-report natin. Tingnan muna natin. Kaya gamit pa yung baril ni Orange. Apollo King. Light vehicle here. Baka magaling lang. Vendor here if you need equipment. Disregard, disregard. Gano'n na tayo. Ano, last game? GG na ako, Lods. GG ka na. Wala na, 5 na din. Oo. Sige, let's First go. game. Sige. Bukas ulit. Last game? Nasa 7 na eh. Kayo? Gusto nyo mag last game? Lalaro pa ako. Sige. Ako last game na din. Isa pa. Trios? Meron kayong ano, sasama? Wala na ako may invite. Wala na. Sige, trios. Mas masakit pa yung M13 ko sa ano ah. Sa para. Likot sa akin yung ano? A-Max, ano pa siya? Mas okay pa yata yung Malikot 4K. nga yung iba. Field agent. T-Pain. Ito. Parang kuweba. Nasa loob ako ng kuweba. Bago ka na laruan. Meron akong ginagamit dati. Nawala nawala sa computer ko. Ang tawag doon clownfish. Libre doon yun. Check your gear and weapons. Planes are making ready for Ano? Clownfish. Clownfish. Pareho lang features. Parehas lang. Itong yung libreng version nitong
voice mode random yung mga libre eh. Kaya every day iba yung mga voice na available sa'yo. Kunwari available ngayon, bukas wala na. Iba naman yung Trial, libre mo. parang ganyan. Random. Soldier incoming. Pero yung may bayad, marami. Pero hindi ka naman kailangan. Fuck it. Laruan I'm lang. driving. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy dropping into the AO. Nagtatry ako ng OBS kanina. Try ka. Nag-straight ka. Hindi, ano lang, trial lang. Libre naman yung OBS eh. Oo nga. Saka ang gamit ko Streamlabs eh. Streamlab, OBS Streamlabs. Battle Royale. premium. Mark a drop point for your Hindi, team. You're libre leading lang. Pwede kang mag-stream ng dalawang platform sa YouTube or Facebook, dalawa at the same time. Pag tatlo, kailangan premium. Saan tayo mga lods? Scavenger contract located. Walang kasunod. Wala akong nakita. Wala pa naman. Located a supply box. Secure that position. Eliminate all targets in the AO. May mga baril kakampi. Kampi ba? Oo. Armor here. Next objective located. Sagot ko na loadout. Kulang pa pala. Grabe. Yo. Moving. Buy station identified. Loadout ni Mayor. Mark. Cancel that. Ang mga baril na kakampi ha. Loadout drop headed your way. Next objective located. Ammunition. Contract complete. All supply boxes located. Friendly UAV overhead. Moving here. Bounty contract identified. Gas is inbound. Repositioning.
Team tactic. Muna na naman siya. Armor here. May satchel ka na? Kunin mo na yun pag... Meron na. Kunin ko na. Meron na. Sometimes... I'm fine. Body armor here. Enemy helo. Request recon flyover. UAV entering the AO. I'm driving. Saan tayo? Right vest. Tignan natin bounty. Enemy helo. Bounty target identified. Ah, siya nga yun. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tara. Saan yung chopper? I'm driving. Friendly UAV overhead. Sige lang, sige lang. Sunod ako. I'm hit. Dito. Setting charge. Be advised, enemy team is tracking your location. Tabi ko pala ha. Bounty target is down. Inubos na. Nakamakte. Nice. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. May gulag ka pa, no? Oo. Meron pa? Sa screen ko ako yung unang bumaril. Pero sa screen niya siya. Ah, delayed. Ilan yung latency? Oo. 300 eh. Baka babalik pa yung mga yun eh. Baka. Your teammates done in. Ay, puta, talo kami dalawa. Hindi ko napansin. Nandito pala ang bilihan. Thank you. UAV ulit. Andiyan ba yung baril ko? Nandun sa second floor ka yata namatay, di ba? Oo. Loadout drop headed your way. UAV entering the AO. Repositioning. Nandun sila sa may buy station. Spotted a care package. Naka-ghost na kaya? Tara, ghost tayo. Tapos patayin natin yung mga... Gas is closing in. Bigate Relocate chip to the safe natin. zone. Sa buy station sila. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Moving. Nagbag. Friendly Gatekeep UAV natin yung overhead. mga yan. Tang ina. Pindot. Nakuha ko yung ano? Drone? Ah, sumugod na si ano, si Orange. Down. Sa kanya, nasa kanya. Down yung isa doon. Sa may ano. You evaded the enemy track. Good work.
Nice. May isa pa ba? Na-down ko yan Wala nandito na. eh. Ah, wala na. Wala na. Team Wipe na, eh. wipe. Friendly UAV overhead. Repositioning. Walang broke yung mga yun. Ay, kasya shopping lang. Gas is closing in. Gusto mong mag-UAV. Head now. Nung nakapatay ako ng isa, hindi nag-register. Boss, minsan pag mas maraming damage yung ano, yung isa, pag na-damage na, magre-register siya ano. Kung sinong assist, nag-assist. Movement! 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 Meron ba dyan? Movement ng rampe. Ah, piniping niya. Wala daw. Ayun, di yung trip. Ay, sa likod niya. Down, down. Tanginang yan. Naka-ghost? Ano ba? Isa lang nakita ko eh. Meron pa? Meron pa. Baka nandyan. Naka-ghost lahat. Masa yung bumaril sa akin? Hindi pa looted ah. Ikaw ba yung galing dito, Jet? Ah. Sa... Body armor here. Papalikad ako ah. Enemy dropping into the AR. Ay, dropping. Putang, bumalik ang puta. Down, down. Bili ako UAV. Request recon flyover. UAV entering the AO. Ay, nadoble. Gas is closing. Get to the new safe zone. Prep ko na lang to, ha? Movement! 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 Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ang bilis maglakad nito, ha? Nakadrag siguro to. Para ano. Para maraming kill. Parami yan eh. Parang parami yan. Importante manalo tayo.
Oh, dapat sabay-sabay. Pwedeng pumlanking pero wag mauna. Oo. Bago mo barilin, kailangan na nasa scene na kami. Got gas moving in. Oh, ganun Saan ulit. tayo dito? Lumber. Bundok. Moving. Oh, Push right, push right. Tara, tara. Pwede rin, pwede rin. May precision ka. Ayos, ayos. Very nice indeed. Kala ko pangalan ng kaibigan mo, Presi eh. Movement! Disregard that. Presi. Movement! Reposition. Never mind. Meron na? Nauna sa atin? Putang ina. Ay, Movement! bawal ba bad words? Ano? Disregard that. Agent Orange? Sorry. Never mind. Alam mo naman ako eh. Puro bad words eh. Nandiyan ba yung mga ano? nasaan pakiping? Diyan? Baka mayroon na nga dito sa taas eh. Moving. Yung kanina, yung ano, di ba dito tayo namatay? Diyan sila nag ano. Movement! Unahan na natin dyan sa may pwesto. Kung saan sila nagpwesto. Pumatay sa atin. Movement! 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 Dito tayo sa taas. Sige, sige, punta ka dyan. May taguan ba dyan? Dito ba ako dito? Ah, naulog ako ang pucha. Ako rin. Ayos dito, ayos dito. Ganda dito. Relocating. Disregard that. Huwag kang mahulog dyan. Pangina, area 69 yata yan. Saan yun? Di mayroon na, Sa nagka-cap. baba, sa baba. Di ba sa taas? Atras, atras, Jer. Disregard last. Ano, flash ako. Ano, flash ako. Stun. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight started. Sige, let's. Get yourself sorted. You're up next. You have to wait for your turn, mate. Dali ka rin. Sige, baba, baba. Uy. Buti na buhay ka. Nice, nice. Napatay niyo yung nandyan? We're not all here. Regroup in the safe zone. Hindi, hindi. Tago muna kayo. Wala akong kalaban eh. Mananalo ako nito.
up, soldier. Win here meron pang and you kalaban. return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Not over yet. Your team can still buy your release. They're shooting at me! Light vehicle here. Mark the target! Aid station here. Disregard. Kung safe lang. Come here, bak, halika. Ay! Back na yun eh. Targets remain standing. Sort them out. O, pwede nang bumuhay. Ay, wala na. Panalo na yan. Walang gas mask. Not dead yet. Nandyan yung sniper. Mark the target! Bili mo na isa. Kung walang tao lang. Nasa right mo yung kalaban ha. Ingat. Kana, Bogli. Wala na, natak ka na, wag na. Pwesto ka na. Wala na. Camp ka na. Nandyan yung kalaban, nandyan. Nakatrack siya. May C4 ka? Wala. Less than 5 targets remain. Let's get it done. Mamaya ka na mag-forward pagka ano na. Yan, dyan ka lang. Hayaan mo muna sila magpatayan. Dasal na lang may 3 teams na tulong lang eh. 3 teams. Mark the target! Wag engage. Oh, kita ka sa left and right. At isang ano na rin yan eh. Member ng team eh. Ng squad eh. Oo nga no? Baka lang. Hindi, 3 teams pa. 3 teams. Pero 4 eh. 3 teams. Oo. Isa, dalawa. Uy! Sayang. Standing. Let's come back and win this. Fought hard out there. Return to base for the debrief. Bukas ulit, lads. Thank you. Sige, lads. Bukas ulit ako. Thank you. Sige.